So, we will be talking about measures of central tendencies. Kapag meron tayong set of data, kukunin natin yung middle value. Ibig sabihin, kukunin natin yung values na pwede mag-represent data natin. So, we have three measures of central tendencies. Ang pag-uusapan natin ay yung mean, median, tsaka mode of ungrouped data. Etong word na to, ibig sabihin yung data natin nakakalat. So, wala pa siyang somehow semblance of organization. So, we will be starting with the mean. Ito yung symbol natin kapag ka nakita niyo yung x na merong bar sa taas, and this is just equal to the summation of x over n. Itong symbol na to, this is the sigma notation, ibig sabihin yan summation. It means to add. So, i-add natin yung x, etong x natin, eto yung mga values natin. Simply put, para makuha natin yung summation of x, i-add lang natin lahat ng values natin. Tapos, our n, ito yung total number of terms. Bibilangin natin kung ilan yung laman ng dataset natin. So let us start with our simple example. We have to solve for the mean of the following and group data. So as you can see, we have 9, 7, 9, 6, and 8. So nakakalat lang yung numbers natin, hindi siya naka-organize. Sila yung x natin. So the symbol for mean is here. x na merong bar sa taas, we get the summation of our x over n. Ang gagawin lang natin, we get the sum of our terms. Yung 9, 7, 9, 6, at 8. Kukunin lang natin sila, tapos i-add ia natin. So, we have our summation here. So, simply put, kunin lang si 9 plus 7, yung pangatlo natin, plus 9, plus 6, plus 8. And then, this is all over. Yung n natin ay kung ilan yung terms natin. So, we just count 1, 2, 3, 4, and then 5. Meron lang tayong limang terms. Our n is just equal to 5. So we have 9 plus 7 plus 9 plus 6 plus 8 over 5. So as we solve for this, that is just equal to 39 over 5. And then the value of our mean, baba ulit tayo. So we write down, this is the symbol for mean, 39 over 5. This is just equal to 7.8. This is our answer. So that is for our first example, warm up palang. Let us proceed with our second example. So, isulat ko muna yung formula dito para hindi natin siya makalimutan. Our mean is just equal to the summation of x over n. So, ang gagawin natin to get for the mean, this is just equal to, again, summation of x, i-add ia natin lahat ng individual values natin. Sulat muna natin, starting from our first term, we have 34 plus 47 plus 28 plus 25 plus 31, medyo marami, plus 35, plus 45, plus 47, plus 40, plus 29. So, kapag ka medyo overwhelming yung number, I would suggest na hatiin nyo siya. So, yung first 5 muna bago yung next 5. So, nasa inyo naman yun. Then, this is all over our denominator n. Bilangin natin kung ilan yung terms. You have 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, 5 din naman yung nasa baba. So, we have our 10. So, we got our n is just equal to 10. Then, we add yung nasa numerator. Pwede nyo siyang hatiin. Yung first 5 muna ang i-add ninyo. First 5 is 165. Tapos, next 5, 35 plus 45 plus 47 plus 40 plus 29. So, we have this. The sum is 196. Tapos, i-add na lang natin yung dalawa. 165 plus 196 that is just equal to 361 over denominator is still 10. Then to get our mean, perform na lang natin yung division dito. We have our mean that is equal to 361 over 10. That is just equal to 36.1. Ito yung mean ng ating dataset. So this is the process kung paano tayo magsosolve ng mean ng ungrouped data. Let us proceed sa ating pangalawa na measure of central tendency. Here, we have our median. So, yung una natin, that is mean. etong pangalawa, this is our median. Meron tayong dalawang case na i-consider. So, ang median natin, we represent this by yung x na merong curl sa taas. Then, ang case 1 is we have odd number of observations. Ibig sabihin, we have odd number of terms. Kung bibilangin natin yung given natin, halimbawa ito, 1, 2, 3, 4, meron tayong limang terms. So, applicable yung case 1. When we talk about median, I-arrange natin yung terms natin, tapos bibilangin natin kung ano yung term na nasa gitna. So, first step, when it comes to median, i-arrange natin yung values natin from lowest to highest. So, we have our values here, 9, 7, 9, 6, 8. Magsimula tayo sa pinakamababa, 6, sulat natin siya. Tapos next, we have 7, so we write down 6, 7, and then 8. So, we write down 8, tapos yung susunod parehong 9, so we have 9 and 9. Ngayon na nakaayos na siya from lowest to highest, so we have our median as equal to n plus 1, n is the number of terms, i-add ia natin siya kay 1, tapos i-divide natin siya kay 2. Kung ano yung sagot dito, yun yung order ng value na i-consider natin as median. Halimbawa, eto, sabi ko nga, we have 5 terms, so solving for our median, so sulat lang natin siya, this is equal to n plus 1, ang n natin is just equal to 5, kasi meron tayong limang terms, so we have 5 plus 1 all over 2. Tapos, kaya siya may th kasi yung order natin. So, this is just equal to solving. 5 plus 1 is 6 divided by 2. So, 3 tapos th. So, this is just the third number. Bibilangin natin from lowest to highest. So, this is our first number. Ito yung second natin. Tapos yung third. Ito yung media natin. Ito lang naman for our odd number of observations. Let us proceed dun sa case 2 natin. Dito naman, what if ang number of observations natin is even? This is our case 2. Kung titignan natin yung data set, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima sa taas, tapos meron din tayong lima sa baba, our n is equal to 10. Meron tayong sampung number of terms or observations. Since even number ang 10, then applicable yung case 2 natin. Ito yung formula na gagamitin to solve for the median. We have to do the same first step sa pagkuha ng median ng add number of observations. Let us arrange our terms, our numbers, from lowest to highest. Ilagay na lang natin siya dito sa kabila. Our lowest number, we have 25, tapos 28, and then 29. Cross out natin sila para alam natin yung mga nalagyan na natin. Then we have 31, tapos 34, baba tayo, 35 cross out din natin para alam natin yung mga tapos na tayo. Then we have 40, 45, tapos dalawang 47. Ngayong naayos na natin yung data set natin, gamitin na natin yung formula. To so solve for the median, kukuhanin natin yung pang n over 2 na term, tapos i-add ia natin siya sa pang n over 2 plus 1 na term, tapos yung sagot, i-multiply natin by 1 over 2 or i-divide natin by 2. Ang kailangan lang naman natin ay yung n, yung number of terms we have 10. So we solve for the median, this is equal to 1 over 2 times ang n over 2 natin will become 10 over 2 and then ito yung pang 10 over 2 na term natin plus yung kabila naman our n over 2 plus 1 this will become 10 over 2 plus 1. Ito yung kukunin natin na pangalawa and then we perform our computation. So this is equal to 1 over 2 times 10 over 2 is just 5. So yung panglimang term kukuha natin plus 10 over 2, this is also 5 plus 1. So that is 6, we are getting the 6th term. Then tignan natin yung given values, ano ba yung panglima tsaka pang-anim? We count 1, 2, 3, 4, and then 5. Our 5th term is 34, tapos ang pang-anim na term natin we have 35. Kaya isulat natin dito, this is equal to 1 over 2 times, ang panglimang term natin ay 34, tapos ang pang-anim na term natin, we have 35. Then tuloy lang tayo sa computation, this is equal to 1 over 2 times 34 plus 35, that is just equal to 69. Then our median, 1 over 2 times 69, this is just equal to 34.5, Ito na yung sagot natin, median of our ungrouped data. Finally, this is for the mean of ungrouped data. Punta tayo sa ating pangatlong measure of central tendency of ungrouped data which is our mode. Ito yung pinakamadali when it comes to ungrouped data. Kasi pag sinabi natin na mode, so this is the most frequently appearing value in a dataset. Kung ano yung pinakamadalas na lumabas. So we represent our mode as x tapos meron tayong karet sa taas. Titignan lang natin yung values natin. So, we have 9-7, Ano yung pinakamadalas na nag-appear? Kung gusto niyo siyang i-arrange. So, we have from lowest to highest, we have 6, 7, 8, tapos 9-9. Ang mode natin ay yung pinakamaraming beses na lumabas. We have our 9 na lumabas ng dalawang beses. So, simply, with that, our mode is just equal to 9. Ganyan lang siya. Then, proceed tayo dito. So, again, if you want to arrange this from lowest to highest, pwede rin naman. Pero, as you can see, yung number lang na naulit ay 47. So, you have 47 and 47, dalawang beses siya. The rest of the values, tigi isang beses lang sila lumabas. So, with this, simply, our mode is just equal to 47. Yan na yung sagot. So, another question na pwedeng lumabas sa isip natin, Sir, what if kapag may mga numbers, halimbawa, na dalawang beses lumabas pareho? So, pwede natin siyang gawin, pwede natin siya i-consider dito sa ating susunod na example. So, we have 4, 6, 9, 4, 8, 3, 6, 5. So, arrange natin siya from lowest to highest. So, we have 3. Sulat natin. And then, from lowest to highest, we have 4. And then, 4. Dalawang beses si 4. Tapos, next number natin is 5. So, we have 5 here. Tapos, next, we have 6. Dalawang beses siya lumabas. So, we write down 6. And then, 6. Tapos next numbers, we have 8 and 9. So let us write down 8 and 9. As we can see, yung 4, dalawang beses lumabas, tsaka yung 6, dalawang beses din siya lumabas. Kaya kapag ka ganito yung given natin, our mode is equal to 4, our mode is also equal to 6. So ang tawag dito is by modal. Ibig sabihin, given a set of data, meron tayong dalawang modes na makukuha. And then, On some cases, kapag ka wala talagang nagkapareho, halimbawa tinigyan yung set of data, lahat sila tigi isang beses lang talaga lumabas, possible din yun na wala tayong makuha na mode sa isang set of data. So possible to mga ganitong situation. So it is possible to have one mode, it is possible to have two or more modes, it is also possible to have no mode. So this is the process kung paano natin kukuhanin ng mode and then ito na yung measures of central tendencies natin for ungrouped data. Hello everyone. I am Sir Kenneth of STEM Teacher PH. Kung nakatulong sa iyo itong video na to, don't forget to hit that like button, subscribe to the channel, and click the notification bell para updated kayo sa ating uploads. Bye.